Please all be seated. And now let's meet the panel of judges, starting with our first judge. Our first judge is presently the senior high school coordinator of the Blessed Name Mary Learning School Incorporated of Pilwing, Camarines Sur. She graduated in Bachelor of Arts major in Communication Arts at University of Santo Tomas on 2014 and currently enrolled in Bachelor of Laws, graduating at University of Nueva Cáceres. She was crowned as Mutian and Agham in her high school days at Naga City Science High School, and she has been invited as judge in various beauty and brain competition. She is the eldest daughter of Judge Renato Marpuri and Noemi Oira Marpuri. Ladies and gentlemen, a round of applause to Miss Doreen Carmela O. Marpuri. And our next judge is the marketing coordinator for Bria Homes Pili. A graduate of Ateneo de Naga University with bachelor's degree in business administration, major in computer management and accounting. A former Sangguniang Kabataan Municipal Federation president at Municipality of Del Gallego, Camarines Sur. Ladies and gentlemen, a round of applause to Ms. Lenny Verdejo. Our next judge, she finished a basic course of Bachelor of Science in Agriculture Engineering, finished a Bachelor of Science in Computer Science, a former college instructor, former beauty titleist, a licensed PPI DA as seed producer, blessed of 4 kids, a businesswoman, owner and manager of ABRB Enterprises or Dimple Seeds. Ladies and gentlemen, a round of applause to Ms. Dimples Briones Piseño. And our next judge is a 28-year-old young businessman, a graduate of Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Management, major in International Cuisine at Mariners Pulpit Lake College Foundation, Baras Campus. Officer of Sharia Ami International Incorporated, member of Pico Fashion Designers Guild, a pageant enthusiast and fashion designer. At this juncture, may I introduce to you one of the well-known, youngest and sought-after fashion designer in the Pico region, and the owner and manager of Roel Velasco Couture in Naga City. Ladies and gentlemen, a round of applause to Mr. Roel Velasco. And our next judge is the chairman of the Board of Judges. He is a cardiology consultant at St. Luke's Medical Center, Global City and Quezon City. A head critical care cardio at Perpetual Hope Medical Center, Binyan and Las Piñas. He is the Dean of College of Medicine at Bigo Christian College of Medicine. And at present, he is also the Vice Mayor of Ragay, Camarines Sur. Ladies and gentlemen, a round of applause to the Chairman of the Board of Judges, Honorable Elmer Linao.
That concludes the panel of experts for tonight's Mrs. Couple of Town 2019. And now, at this point, let's have first an opening remarks coming from the project chairwoman for this year's Mrs. Couple of Town 2019. Ladies and gentlemen, a round of applause to Honorable Marvin B. Solano. Good evening po. Good evening sa inyo, Gabos. Riyan dyan sa taas. Hello. Riyan po sa luwas. Hello po. Sa Satuya pong ginagalangan na Alcalde Canbanwana Pili, Honorable Tomas P. Bongalanta Jr., kaibahan po ang sa iyang mabuot, very supportive na esposa, Ma'am Sengi Bongalanta. Palakpakan po natin. Mga Sangguniang Bayan members, mga barangay officials, na presente po ngunya na banggi, sa tuya po ng mga Board of Judges, headed by Vice Mayor from Ragay, Vice Mayor Dr. Elmer Linaw. Palakpakan po natin siya. Talagang hindi po siya nagdalawang isip na pumunta dito sa atin kahit na po malayo pa ang kanyang pinanggalingan. Thank you very much, Vice Mayor. Ara po Mindo, still, pinaunrahan po kita talaga niya. We have also Miss Noreen Carmela Omar Furi, from School Guidance Counselor and Senior High School Coordinator of Blessed Name of Mary Learning School. Miss Lenny Berdejo, Representative of Bria Home, Counselor and Company. Miss Ana F. Demples Briones Bisinyo. Ito rin po, sobra po ako nagpapasalamat kasi ngayon lang pong gabi. Ngayong gabi ko lang po siya na-inform na kung po pwede mag-judge po siya. Hindi po siya nagdalawang isip na pumunta at makiisa dito sa ating okasyon. Thank you very much po, Ma'am Dimples. And syempre, si Sir Roel Velasco. Thank you very much, sir. At sa tuya pong official tabulator, AMA, Naga Campus, Department Heads, and employees of LGU Pili, mga bisita, asin sa tong mga magagayon na mga kandidata, ang mga ginang ng tahanan, kaibahan ang sa indang bilog na pamilya, asin mga supporters, Diyos marhay na banggi po giraray sa Saindo Gabos. Dakula po ang kaugmahan kan sa indong lingkod na mahiling ang sa tong mga ginang ng tahanan na mga kandidata ngunyan na sinda mahiling o mapahiling man kan sa indang mga magagayon, mga kaaya-ayang mga talento bilang mga kandidata for this year, Search for Mrs. Pili Capital Town 2019. Sindaman po sa tong tauan in appreciation, kasi indang dakulang kontribusyon, ngunya nakapiyastahan, kan sa tong banwaan, pasiri sa pagselebrar niya to, kan ika-200 na taon, kan sa tong simbahan na Katoliko, sa pag-umaw kan sa tong patron na si Senior San Rafael the Archangel, asin ang banwa na Pili. Bilang sarong banwaan, asin bilang kabisera kan probinsya ni Camarines Sur, iniman po ang banggi
Banggi na sa tuyang kukoronahan ang mga bagong Mrs. Pili Capital Town asin ang sa iyang mga runner-up na sindaman po ang magiging official na mga ambassadress. Kan mga ginang ng tahanan, siring man, buot ko pong pasalamatan ang sa tong lokal na gobyerno sa panginginon po kan sa tuyang Mayor Tomas P. Bongalonta Jr. sa pagtugot asin pagtaonin pondo. Tangani may padagos asin magkaigwa kita nin araw kay ni kagayon na okasyon ngunya na pagkabanggi. Siring man ang sangguniang bayan sa indang suporta. Dakula ang sakong pasasalamat bilang project chairwoman ngunya na taon concerts for Mrs. Pili Capital Town in response to our advocacy to have a fair and equal treatment lalong-lalo na sa mga kababaihan asin mga ginang ng tahanan. Sa kuya pong piko-congratulate ang mga manggagana asin po salamat sa mga nagpartisipar na mga kandidata magdanay manlugod sa Indo ang tunay na diwa kan kaugmahan asin pagkasararo. Sa liwat po, Diyos marhay na banggi, asin gusto ko po na pasalamatan man ang mga nagtaraba para po magkaigwa kita araw kaini kagayon na okasyon ang gabos na staff kan Sangguniang Bayan na yaon man po ang pagtabang sa sako ki Ronnie, ki Ate Linda, ki Rico, ki Bibang, ki Art, saka po ki Ate Mean, ki Ate Linda, sa gabos po ng mga staff, thank you very much sa pagpagal nindo, salamat. Asin po sa tuyang MIO, ki Mama Maureen Saunar, thank you very much po. Thank you very much po sa Indo Gabos. Palakpakan ta po si Indo Gabos. And let's the pageant begin. Good evening po and advance happy fiesta. Salamat po. Thank you so much once again. A round of applause to Honorable Marvic B. Solano.
Live at Philly Sports and Cultural Complex, welcome to the coronation night of Mrs. Capital Town 2019. And here are the 15 candidates of Mrs. Capital Town 2019 in their production number and self-introduction.
Mrs. Jonalyn D. 29, San Isidro. Your host, a graduate from University of Nueva Cáceres, a mental health advocate, a regional Mr. Ambassador of Business 2018, and Lakar ng Bui Festival 2017. Ladies and gentlemen, let's all welcome Mr. Vince Paulo Perez Escribano. Happy Simpatina More Festival, Pili. Good evening. So you have just witnessed the grand production number of our Mrs. Capital Town 2019. A round of applause, please. Ayan. Ladies, you may now go backstage to prepare for the next segment of the competition. Thank you so much. Again, good evening, Pili. Kamusta? I am so honored to be part of this one-of-a-kind event because this is actually the first time that I am witnessing a pageant dedicated for all the mothers out there, celebrating all kinds of beauty of mothers out there. So, thank you so much. My deepest gratitude to the local government unit of Pili. Thank you so much. So, before anything else, I'd like to acknowledge the presence of our honorables tonight, starting off with our municipal officials, Honorable Tomas P. Bongalonta Jr., our municipal mayor, Honorable Marivic P. Solano, our municipal vice mayor, our municipal councilors, Honorable Francis Belen, Honorable Rogelio Regondola, Honorable Romeo Salazar, Honorable Augusto Camano, Honorable Maria Marcidita Violeta, Honorable Efren P. Amesola, Honorable Narcel Lopez, Honorable Nechita Malate, and our Liga ng mga Barangay President, Honorable Nerio Brazal, and our SKF representative, Honorable Linuel Ken Amiel Tormes. Good evening po, sirs, ma'am. Thank you so much for gracing our event tonight with your time. Ayan po. So, before anything else, let's do a roll call as we acknowledge the barangay captains of every barangays here in Pili, shall we? Okay, kapag tinawag ko yung barangay nyo, sumigaw kayo. Kasi usually, from what I have observed sa mga recent postings ko, usually yung maingay, yun yung nananalo. So let's see. Our 26 barangay captains and their respective barangays, starting with Honorable Ariel Ibo of Anayan. Mga 20 yun. Honorable Bernardo Macauyang, Bagong Sirang. Mga 5. Next, we have Honorable Marcelo Buscargas of Binanwaanan. Ayan, meron silang mga 15. Up next, we have Honorable Joel Manayoba of Binobong. Merong 3. Nice. And up next, we have Honorable Walden Domingo Brusas of Cadlan. 2. Honorable Jerry Canabe of Caroy Royan. Honorable Larry Olaires of Curry P. Honorable Sherwin Lee
of Himao, Honorable Santi Picado of La Purisima, Honorable Yolanda Berinia of New San Roque, Honorable Jory B. Nacario of Old San Roque, Honorable Joel Amesola of Palestina, Honorable Joey M. Picado of Pawili, Honorable Romeo H. Leguino of Saguro, Honorable Anita Bolaños of Sagrada, Honorable William Petalio of San Agustin and my barangay, Honorable Arnulfo Rica Fort of San Antonio, wala. Honorable Emma Delfin of San Isidro, Honorable Felipe Petimonte of San Jose, Honorable Nerio Brazal of San Juan, Honorable Ameline Borlado of San Vicente, Honorable Maria Roxanne Niles of Santiago, Honorable Erwin M. Boraha of Santo Niño, and Honorable Rodolfo Nacario Tagbong, and Honorable Exaltacion Violeta of Tinangis. Ayan po. So you have just witnessed the grand production number of our Mrs. Pili Capital Town candidates. So I'm sure every one of you are excited, and I'm sure everyone would agree that this is one of the most beautiful nights of Pili as we are gathered here tonight. So witness the crowning of our next Mrs. Pili Capital Town 2019. So, I'm sure everyone is excited. Huwag na natin patagalin pa. Let me read to you the criteria for judging. Major criteria for 15 candidates, same with the 8 semifinalists and top 10. We have personality 35%, beauty and charm 35%, communication skills with and articulation 20%, voice projection and stage presence 10% for a total of 100%. For the play suit competition, we have personality, which includes beauty of the face and appeal, 40% poise and charm, 30% carriage, 30% for a total of 100%. For the Filipiniana attire competition, we have personality 25%, poise and charm 25%, sustainability of attire or gown 25%, and carriage 25% for a total of 100%. And for the best in production number, we have personality 50%, stage appearance, voice, and alertness 50% for a total of 100%. So, I think we are ready to welcome back our candidates for their next segment. Ladies and gentlemen, again, I present to you our Mrs. Capital Town candidates in their place of competition. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza y empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los quiere. Hago música que te quiere. El mundo nos quiere, me quiere. Y toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los quiere. Hago música que te quiere. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. La fiesta no para, apenas comienza. C'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. Y Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente, eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca pagamos, eso tomamos y plan. ¿Y dónde está mi gente? Once again, the candidates for Mrs. Capital Town 2019 for the Princess competition. Starting with candidate number 1.
Jose Cívico, Barangay Panaygan. Pero no tengo en mi mano. Estoy muy duro, sí, ok, vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? Me fue a escuchar la gente. ¿Y dónde está mi gente? Sí, dos, tres, ¡vamos! Next we have cadet number 2. Cadet number 2 is Mrs. Princess T. Lopez of Barangay San Vicente. Baby, só pra mim. Tô ficando crazy, faz você. Tô vendo pra aprender direitinho. Tipo assim. Eu te pongo louca, louca, desce. Tá ficando crazy, faz assim. Mira que aprendiste direito. Tipo assim. Bala, bala. Shake your body, baby, só pra mim. Tô ficando crazy, faz você. Next we have cadet number 3. Aprender direitinho. Tipo assim. Eu te pongo louca, louca, desce. Mrs. Sara Pilares of Barangay Gibao. Mira que aprendiste direito. Tipo assim. Bala, bala. Next is candidate number 4. Candidate number 4 is Mrs. Jasmine Echigoyen of Barangay Pinanuaan. Shake your body, baby, só pra mim. Tô ficando crazy, faz você. Tô vendo que aprender direitinho. Tipo assim. Eu te pongo louca, louca, desce. Tá ficando crazy, faz assim. Mira que aprendiste direito. Tipo assim. Next we have candidate number 5.
Candidate number 5 is Mrs. Cynthia Balasa of Barangay San Vicente. Shake your body, baby, só pra mim. Tô ficando crazy, faz assim. Tô vendo pra aprender direito. Tipo assim. Eu te pongo louca, louca dessa. Tá ficando crazy, faz assim. Mira que aprendiste direito. Tipo assim. Next is candidate number 6. Candidate number 6 is Mrs. Janet Retrita of Barangay La Purísima. Once again, candidate number 6. Shake your body, baby, só pra mim. Tô ficando crazy, faz assim. Tô vendo pra aprender direito. And now it's candidate number 7. Eu te pongo louca, louca dessa. Tá ficando crazy, faz assim. Candidate number 7 is Mrs. Mary Grace Roman of Barangay Binanuan. Once again, it's candidate number 7. Next, we have candidate number 8. Shake your body, baby, só pra mim. Candidate number 8 is Mrs. Ana Chin Larinesa of Barangay Santiago. Tipo assim. Eu te pongo louca, louca dessa. Tá ficando crazy, faz assim. Mira que aprendiste direito. Tipo assim.
number 9. Candidate number 9 is Mrs. Arlene Baal of Barangay San Juan. Shake your body, baby, sopra mí. Tô ficando crazy, tá fazendo. Tô vendo pra aprender direito. Yo te pongo loca, lo que ves. Está ficando crazy, faz así. Mira que aprendiste direito. Tipo así. Thank you so much once again, candidate number 9. Next, we have candidate number 10. Candidate number 10 is Mrs. Noemi Garbeles of Barangay Sagrada. Shake your body, baby, sopra mí. Tô ficando crazy, tá fazendo. Tô vendo pra aprender direito. Tipo assim. Yo te pongo loca, lo que ves. Está ficando crazy, faz así. Mira que aprendiste direito. Tipo así. Thank you so much, candidate number 10. And now, candidate number 11. Once again, candidate number 11. I'm crazy, tá fazendo. Tô vendo pra aprender direito. Tipo assim. Candidate number 11 is Mrs. Marilyn Bartolome of Barangay San Jose. Mira que aprendiste direito. Tipo así. Thank you so much, candidate number 11. And now, candidate number 12. Candidate number 12 is Mrs. Jaina Fredo of Barangay San Jose. Baby, sopra mí. Tô ficando crazy, tá fazendo. Tô vendo pra aprender direito. Tipo assim. Yo te pongo loca, lo que ves.
Thank you so much, candidate number 12. And now, so welcome candidate number 13. Candidate number 13 is Mrs. Jonalyn D. of Barangay San Isidro. Shake your body, baby, sopra mí. Tô ficando crazy, tá fácil. Tô vendo que aprender direito. Tipo assim. Eu te pongo louca, lo que desce. Tá ficando crazy, faz assim. Mira que aprendiste direito. Tipo assim. Thank you so much, candidate number 13. And now, candidate number 14. Candidate number 14 is Mrs. Mary Batuse of Barangay Caroy-Ruya. Bala, bala. Shake your body, baby, sopra mí. Tô ficando crazy, tá fácil. Tô vendo que aprender direito. Tipo assim. Thank you so much, candidate number 14. And now it's your turn, candidate number 15. Tá ficando crazy, faz assim. Mira que aprendiste direito. Tipo assim. Candidate number 15 is Mrs. Maria Natalie Servino of Barangay Pauili. Bala, bala. Shake your body, baby, sopra mí. Tô ficando crazy, tá fácil. Tô vendo que aprender direito. Tipo assim. Eu te pongo louca, lo que desce. Tá ficando crazy, faz assim. Mira que aprendiste direito. Tipo assim. Once again, ladies and gentlemen, let's all welcome the 15 candidates for Mrs. Capital Town 2019 for the Place It competition. Thank you.
candidates in their play soup competition. Whoa, it sure is getting hot in here. Wow, this event is totally one of a kind kasi it's breaking pageant stereotypes. Like, sino may sabing ang pageantry is for the youth only? So I really love this competition kasi it celebrates all kinds of beauty of all the mothers out there. Wow. So now, ladies and gentlemen, we are now down to our awarding of the first set of special awards. Meron na ba kayong bet? Meron na ba kayong bet? Meron na kayong bet? Bet ba kayo? Charot. Okay, our first special award for tonight is the Miss Friendship. The presenter for the award for Mrs. Friendship for the Such, Mrs. Susana and Bernales, and for the bouquet, Honorable and Welcome Amiel B. Tormes. And our Mrs. Friendship is, who's your bet? Our Mrs. Friendship is candidate number 10. Candidate number 10. Again, our Mrs. Friendship candidate number 10. Our next special award is Mrs. Photogenic. The presenter for the award for Mrs. Photogenic for the Such, Honorable Maria Marcelita C. Violeta, and for the bouquet is Mrs. Maria Gina I. Monte Alegre. And our Mrs. Photogenic is candidate number 12. And there we have it, our Mrs. Photogenic candidate number 12. And our next special award is Best in Talent. The presenter for the Mrs. Talent for the Such, Mrs. Caterina S. Muñez, and for the bouquet is Mr. Manuel Evangelista. And our Best in Talent, who's your bet? Who's your bet? Our Best in Talent is candidate number 5. Once again, our Best in Talent candidate number 5. And our next special award is the Best in Festival Costume. The presenter for the award for Mrs. Festival Attire for the Such, Mrs. Zenny Bongalonta, and for the bouquet, Honorable Vice Mayor Marivic Solano. Our Best in Festival Costume is, who's your bet?
festival costume is candidate number 15. And there we have it, our winners for the first set of special awards. Ayan, ladies, you may now go back to your respective places. Ayan po, we are done with our first set of special awards. Wait, I believe, ladies, magkakaroon tayo ng preliminary Q&A. Ayan po, now we are done with our first set of special awards. We are now down to one of my most favorite parts of pageantry, the preliminary Q&A. And to start off, may I please call on candidate number 1. Again po, we are now down to the prelim Q&A. May I please call on candidate number 1. So far, sino na ba yung mga bet nyo? Alam niyo ba, usually yung maingay, yun talaga yung nananalo. I can see 5. I can see number 1. I can see 11. Wow, madaming supporters si candidate number 5, ha? Wow. Sino pa? Who's your bet? 15. Okay, ladies, are you ready? Okay, for the prelim Q&A, candidate number 1, please. Hello! Kamusta? Okay lang. Meron ka bang mga gustong pasalamatan? Opo, sa lahat po nanonood at sa lahat ng mga judges at sa mga kabarangay po. Salamat sa inyo sa suporta. Ayan, daming supporters doon. Ayan, pick your question, ma'am. Okay, candidate number 1. Your question is, ano ang kahalagahan ng edukasyon sa inyong anak? Again, ano ang kahalagahan ng edukasyon sa inyong anak? Para po sa kuya, ang kahalagahan ng edukasyon sa mga aki ko, iyon lang po niya ang maipagpamana ko sa inda hanggang magdunay po ako dahil kung man po akong mayaman, tanging iyon lang po to ang maipamamana ko sa inda at magagamit po ninda ito para sa kinabukasan po ninda. Salamat po. Very well said, candidate number 1. So to all the children out there, mag-aral ng mabuti para si mother hindi magalit. Up next, we have candidate number 2. Hello, candidate number 2. Kamusta? I am fine. Marainan. From what barangay po? Barangay San Vicente. San Vicente, nandyan ba kaya? Meron 3. Meron naman. Ready ka na ba? Yes. Pick your question. Okay, candidate number 2, here's your question.
paano mo itataguyod ang edukasyon ng iyong anak sa gitna ng kahirapan sa buhay? Again, paano mo itataguyod ang edukasyon ng iyong anak sa gitna ng kahirapan sa buhay? Para sa akin, ang kahirapan ay hindi hadlang para hindi makapag-aral ang ating mga anak. Tayong mga magulang ay responsibilidad natin na pag-aralin ang ating mga anak hanggat sa ating makakaya. Hanggat may sipag at tiyaga, walang imposible. Laging tandaan, hardworking and marunong sa buhay, walang imposibleng babot ang pangarap ng ating mga anak. Yun lamang po. Maraming salamat. Thank you so much, candidate number 2. Very well said. Reminder lang po, please refrain from making unnecessary noises kapag may nagsasagot. Para hindi sila ma-distract so we can hear their best answers. Let's call on candidate number 3. Hello, candidate number 3. Kamusta? Medyo kinakabahan po. May gusto ka bang pasalamatan? First of all, I would like to say thank you sa talent scout ko po na sobrang supportive. Second, sa family ko na andyan po yata sa likod. Kasama yung mga baby ko. Thank you po. Hello, family. Ayan, are you ready? Pick your question. Okay, candidate number 3, your question is, bakit mahalaga ang matrimonyo ng kasal sa inyong mag-asawa? Again, bakit mahalaga ang matrimonyo ng kasal sa inyong mag-asawa? Maraming salamat po sa question po. Para po sa akin, matrimonyo ng kasal ay mahalaga sa isang mag-asawa sapagkat hindi lamang ito yung blessing na hinihingi sa aming magulang, kundi blessing din po na nanggaling po sa ating kay God. So for me, this is the best blessing na meron ng mag-asawa. At alam ko, kapag meron tayong basbas ng galing sa ating magulang, unang-una, at pangalawa sa ating poong may kapal, ang pagsasama ng mag-asawa ay lalong pagtitibayin at mas papahalagan pa ang sa isa't isa. Yun lamang po at maraming salamat. Very well said, candidate number 3. Thank you so much. Let's call on candidate number 4. Hello, what barangay are you representing? New Binanwaanan. May gusto ka bang pasalamatan? Pinapasalamatan ko yung pamilya Anjena. Doon sila. Salamat sa suporta sa family ko. Sa lahat. Salamat po. Hello, fams! Very supportive. Are you ready? Pick your question. Candidate number 4, your question is, sang-ayon ka ba na magtrabaho rin ang isang inang kagaya mo para sa pamilya? Again, sang-ayon ka ba na magtrabaho rin ang isang inang kagaya mo para sa pamilya? Opo, sumasang-ayon ako. Bilang isang working mom, handa akong itayuguyod ang aking pamilya, lalo na para sa aking mga anak. Yun lamang po. Salamat. Short but very direct. Thank you so much, candidate number 4. Up next, we have candidate number 5. Good evening, candidate number 5. May gusto ka bang pasalamatan, family? Unang-una po sa Mala Diyos, kompleto po kaming candidates ngunyan, mayong nagkamati.
marirahay ang satuyang panahon. And syempre po, pangduwa, sa sakuyang sulusulong agom, as in sulusulong na aki, na from the very start, yao nakasuporta sa kuya, manalo matalo. And syempre po, sa sakuyang mga supporters. Salamat po. Are you ready? Pick your question. Candidate number 5, your question is, bakit kailangan paluin ng mga magulang ang kanilang anak? Again, bakit kailangan paluin ng mga magulang ang kanilang mga anak? Salamat po. Bilang isang ina, kailangan paluin ang isang anak kung hinihingi ng pagkakataon. Ang pagpalo po ay hindi masama kung ito ay naiintindihan ng batang pinalo at ipinaiintindi sa kanya ng namalo kung bakit nangyari yon. Ang mahalaga, naintindihan ng bata kung bakit siya pinalo at hindi niya na yun uulitin. Pareho lamang yan ng kapag nakagawa ng maganda yung bata, kailangan din natin bigyan ng pabuya. So yung pagpapalo, tatandaan niyo ng bata na hindi niya na uulitin ang paggawa ng masama. Yun lamang po. Maraming salamat. Maraming salamat, candidate number 5. Very well said. Up next, we have candidate number 6. Hello, good evening. Good evening. Family mo ba sila yung nandyan sa gilid? Siguro po. Siguro. Okay. Kung makita, Okay, are you ready? I'm ready. Ayan, pick your question. Candidate number 6, your question is, dapat bang makialam ang inyong biyenan kapag may problema kayong mag-asawa? Again, dapat bang makialam ang inyong biyenan kapag may problema kayong mag-asawa? Para po sa akin, kung hinihingi po ng pagkakataon na dapat po makialam ang aking biyanan, ay na po pwede po. Pero para po sa akin, kung halimbawa po na meron po kaming problemang mag-asawa at kaya pa po namin pag-usapan at solusyonan ito, ay hindi ko po hahayaan na makialam na muna ang aking biyanan. Ngunit kung hindi na po namin kayang solusyonan ang mga problema na dinadaanan namin, ay hihingi po ako ng advice sa aking biyanan. Dahil ang aking biyanan ay ang aking ipangalawang magulang. Bukod sa aking tunay na magulang, sila rin ang aking magulang na gagabay sa aming pamilya. Hindi lamang sa aming mag-asawa, kundi para din sa aming mga anak. At sila ay isa rin sa aking minamahal sa buhay. Thank you. Yun lamang po. Thank you so much, candidate number 6. Ayan, ang daming nag-react dun sa question, nandun. Up next, we have candidate number 7. Hello, kamusta? Hello po. Kamusta? Okay lang po. Take your question. Candidate number 7, your question is, ano ang kahalagahan ng pag-uusap-usap ng pamilya sa harap ng hapagkainan? Again, ano ang kahalagahan ng pag-uusap-usap ng pamilya sa harap ng hapagkainan? Mahalaga ang pag-uusap-usap ng pamilya sa hapagkainan dahil ito lamang ang tamang oras para magbuklod-buklod at magbigay ng mga haka-haka ang bawat isa, maging masaya man ito o malungkot, maging may problema nito dahil maaaring magbigay ng mga
mga opinyon o suggestion ang mga membro ng pamilya para matulungan ang bawat isa bilang suporta sa kanilang membro ng pamilya. Maraming salamat po. Very well said, candidate number 7. Sabi nga nila, the family that eats together stays together. Up next, we have candidate number 8. Morena Beauty. Hello, kamusta? Hello, ma po. Okay. May gusto ka bang pasalamatan? Pinapasalamatan ko po ang sakuyang mga friends, saka so nag-sponsor po sa ko, salamat sa relatives ko po, sa mga taga-barangay Santiago, lalong-lalo na po sa sakuyang bilong na pamilya. Salamat po sa inyong pagsuporta. Ayan. Take your question, ma'am. Okay, candidate number 8, your question is, dapat bang ilihim ng isang ina sa kanyang asawa at mga anak ang kanyang nararamdaman sa buhay? Again, dapat bang ilihim ng isang ina sa kanyang asawa at mga anak ang kanyang nararamdaman sa buhay? Salamat po. Based on my experience lang po. Ako po, bako po, para istorya sa pamilya ko po, sa mga friends ko, hanggang kaya ko pong resolbaran ang sakuyang problema or physical na namamatian sa hawa, kinakaya ko po. As long as they po papukay buhang isurrender na, ay di ko na kaya buhayon ang sakong pamilya, tabangan ang sakong agong, para buhayon sinda. Ako po, bilang sarong ina, iniisip ko po ang kapakanan kang sa kong mga aki. Kung pwede mo pong sabihin sa inda na may namamating ka na pag dahil mo kaya, ito pong sa level mo kang edad kang sa imong mga aki. Kung ang aki mo po, nag-iidang yung 10 pababa, garong pakulubot ang pong sa buta, ipamati mo pa sa inda ang kasakitan na namamatihan mo. Para po sa ko, ang agong mo po, malisyado niya po ko pag may namamati. Dahil po ko nagigirong sa iya, as long as kaya ko pa po. Kaya po, grabe po pasasalamat sa uhang agong ko na, dahil po ko masyadong reklamador sa buhay, mag-down na po kami, magtios na po kami maray hanggang mga ginhawa kami sa panahon mo niyan. Aram niya po na ang ugali ko araw kaya pati po sa mga pamilya kong day po nakakaaram. Panahon na grabe po ang sakit ko sa buhay. Salamat po maray. Thank you so much, candidate number 8. Thank you so much. Alam niyo, one of the beautiful things about events like this is that yung mga mothers natin dyan out there, nakaka-relate sila. Thank you so much. Hello, candidate number 9, kamusta ka? Okay lang, medyo kinakabahan. Baka may gusto kang pasalamatan. Salamat sa lahat ng mga taga-Sanuan. Salamat sa mga nagsusuporta sa akin, sa mga kasama ko sa trabaho, sa mga taong nandito, sa lahat. Salamat sa inyo. Take your question, candidate number 9. Candidate number 9, your question is, papaano mo tatanggapin halimbawang matuklasan mo na ang uniko iho mo ay isa palang bakla? Again, paano mo tatanggapin halimbawang matuklasan mo na ang uniko iho mo ay isa palang bakla? Maraming salamat. Ano man ang binigay sa atin ng may kapal na anak, maging babae, lalaki, maging tomboy o bakla pa siya, kailangan natin silang tanggapin dahil galing sila sa atin. Kailangan lang natin palawakan
Yun lamang po. Maraming salamat. Thank you so much, candidate number 9. Maraming salamat. Ayan. Up next, we have candidate number 10. Hello, magandang gabi. Magandang gabi po sa inyong lahat. May gusto ka pong pasalamatan? Gusto ko pong magpasalamat sa talent ko po. Kasi kung wala po siya, wala rin po ako dito. Tsaka sa mga co-project ko po, tsaka po sa inyong lahat. Ayan. Pick your question, candidate number 10. Ang bilis ni ma'am magbasa. Okay, candidate number 10, your question is, para sa iyo, ano ang kahulugan ng salitang pagmamahal? Again, para sa iyo, ano ang kahulugan ng salitang pagmamahal? Thank you po sa question. Ako po, para po sa akin, ang kahulugan po ng isang pagmamahal ay nandyan na po yan. Simula pa po tayo binuo, iniluwal, ngayon po, nandyan na po rin yan. Masasabi po natin na ang pagmamahal, pag pinalaki na po tayo, naturuan ng tama, may pananampalataya sa Diyos, may tiwala sa sarili, yan po ay tinatawag na pagmamahal. Pagmamahal po kasi, nagsisimula po yan sa mga magulang. Itinuturo po yan mula nung pinagubuntis ka pa, hanggang sa iluwal ka na, hanggang sa nagkaisip, and then pangalawa na rin po yung tinuturuan natin tayo po makapag-aral. Diyan pa lang po, malalaman na natin na ang pagmamahal ay nandyan na po. Kusa na po siyang umuusbong kung paano po natin siya sisimulan at paplanuin kung paano siya papalaguin sa bawat isa. Kasi po ang pagmamahal, importante mong bagay sa lahat. Kung wala pong pagmamahal, wala rin pong pagkakaisa sa bawat isa. Maraming salamat po. Thank you so much, candidate number 10. And we are now down to our last 5 candidates. Candidate number 11, please. Hello, magandang gabi po. Good evening din po sa inyong lahat. Yes, may gusto ka bang pasalamatan? Nagpapasalamat po ako sa aking mga very supportive na talent scout na hindi nagsasawang sumuporta sa akin, maging sa aking mga katrabaho, at sa boss ko din na hindi rin nagsasawang pumayag sa mga excuses ko. Salamat po sa inyo. Take your question, candidate number 11. Candidate number 11, bilang isang ina, sang-ayon ka ba sa programa ng K-12 education? Again, bilang isang ina, sang-ayon ka ba sa programa ng K-12 education? Sumasang-ayon po ako sa programa ng K-12 dahil alam ko na mahahasa pa ang kaalaman at ang mga kakayahan ng aking anak sa iba't ibang larangan at upang maihanda sila sa kanilang haharaping bukas at upang maihanda na rin para sa kanilang kolehiyo. Yun lamang po at maraming salamat. Thank you so much, candidate number 11. Up next, we have candidate number 12. Good evening, candidate number 12. Good evening, sir. Kamusta? Eto po, nini-nervous na. Are you ready? Yes. Pick your question. Candidate number 12, your question is, bakit kailangan ng mag-asawa na magtiwala sa isa't isa? Again, bakit kailangan ng mag-asawa na magtiwala sa isa't isa? Thank you so much. Sa mag-asawa po, kailangan po talaga ang magtiwala sa isa't isa. Yes, there is a love, but then pag walang trust, medyo mahirap po yun. Kaya po, naniniwala po ako na mas maganda po na may tiwala tayo sa isa't isa. Thank you. Thank you so much, candidate number 12. Up next, we have candidate number 13. Good evening, candidate number 13. Kamusta? Okay mo po. Are you ready? Pick your question.
question is, dapat ba sa isang anak ang magdala ng cellphone sa paaralan? Again, dapat ba sa isang anak ang magdala ng cellphone sa paaralan? Para sa akin po, pwede po magdala ng cellphone yung anak sa paaralan kasi kailangan ng kontak ng magulang. Dahil po kailangan po yun kasi nag-aalala po tayo bilang isang magulang. Salamat po. Thank you so much, candidate number 13. Up next, we have candidate number 14. Hello, candidate number 14. Kamusta ka? Hello po, good evening everyone. Okay lang po. That's good. Ready ka na ba? Ready ka na? Ready po. Okay, pick your question. Again, for reminder lang, refrain from making unnecessary noises kapag may sumasagot. Okay, candidate number 14. Your question is, ano ang iyong pipiliin? Buhay na marangya habang ang iyong asawa ay nagtatrabaho sa ibang bansa o buhay na mahirap habang kasama mo araw-araw ang iyong asawa? Thank you for the beautiful question. Mas pipiliin ko yung nagtatrabaho ang asawa ko dito sa ating bansa sapagkat nakakasama ko siya araw-araw. Makikita ko kung ano ang kanyang ginagawa at mapagsisilbihan ko siya araw-araw. Maiintindihan namin ang bawat isa sapagkat nandito siya sa akin araw-araw sa aking tabi. And I thank you! Thank you so much, candidate number 14. Ayan, mas gusto niya yung nakikita niya araw-araw. And our last candidate for Prelim Q&A, candidate number 15. Hello, candidate number 15. Kamusta? Hello sir, good evening. Good Medyo evening. kinakabahan ng konti. Pero ready ka na? Ready naman. Okay, pick your question. And your question is, papaano mo mapapatunayan na ang ina ay siyang ilaw ng tahanan? Bilang isang ina, para sa akin, ang inang ilaw ng tahanan ay gumagabay at nagbibigay kulay sa ating bahay. Hindi matatawag na tahanan ang bahay kung walang ina. Thank you. Thank you so much, candidate number 15. And there we have it, our first set of Q&A. This is one of my favorite parts in pageant kasi we get to know our candidates in depth. We get to know their thoughts, how their mind works. Ayan, mas nakikilala natin sila. And I think we deserve a Mrs. Pili Capital Town na mas kilala natin talaga. And our next segment is the Filipiniana at our competition. But before that, let's hear a special message from our Municipal Mayor, Honorable Tomas P. Bumalonta Jr. A round of applause, please. Salamat po sa tuyang program host. Sa tuya pong mga kaibanan sa Dukalgat Campini, sa Panginoon po kasatuyang Vice Alcalde Maribig Solano, layo po ang chairman kay Mrs. Capital Town 2019. Dahil po kung maghaloy, i-announce ko na lang po na itong request niya to sa Malacanang regarding kay sa tuyang fiesta na i-declare ang October 24
as a day of special non-working day, approve po. Kaya sa October 24, special non-working day sa bilog na munisipyo Campini. So, huwag mo po ni tanganin bilog kita po. Dahil po kung maghaloy na taon na akong galang sa kapos sa mga judges, sa bilog na sago ng bayan, sa Sakuyang Agong, Saini, mga bisita, sa kapos po ng mga kaibanan ming empleyado na namamatian po medyo lugado na, pagal-pagal na. Alagad po kami ay namamating kayo ang kapagalan dahil gusto ming makadulot talaga kaumahal sa bilog na Banwa Campini. Iyon man po yan. Sa inyo ka, boss, happy fiesta! Thank you so much once again. A round of applause to our Municipal Mayor, Honorable Tomas Bongo Lomba Jr. And at this point, ladies and gentlemen, let's have a VDR, a behind the scenes of the candidates for Mrs. Capital Town 2019. Ako si Joby Arejala Sindico, 41 years old. Nirepresent ako ang barangay ng Anayan. Ako bilang isang ina, sumali ako sa patimpalak na ito para mapatunayan ko naman sa aking sarili na hindi lang puro sa bahay ang kaya kong gawin. Gusto ko rin patunayan na kaya ko rin makilahok sa mga patimpalak na ito at para din makisalamuha sa mga nanay na kasali rin sa patimpalak na ito at may pakita ko kung ano yung kakayahan ko sa pagsali dito. I'm Mrs. Princess Lopez from Barangay San Vicente. I joined to this pageant because I have my advocacy that being a mother and a father of my child, I need to be strong. And my husband left, but this is not the end of the world. It helps me to become a responsible parent. I fight for change and I stand up for my children and to give him a better life and a better future. Hi everyone, my name is Sara Interino Vivares from Barangay Himao. I'm here to promote my advocacy as a woman. I promote women empowerment, and as a mother, I promote mental health awareness. Thank you. Mrs. Jasmine B. Ichigoyen, representing UB Nanuanan, PB Kamanusog. Naniniwala po ako sa mga kasabihan na walang magulang na kayang tisin ng kanyang anak at walang anak na kayang tisin ng kanyang magulang. Para sa akin, ginagawa ko yung lahat para sa parents ko, lalo na dahil parents na rin ako. Gusto ko lumaki yung mga anak ko kagaya ko. Bukod doon, kahit mahirap kami, nabubuo yung pamilya namin kahit konti lang yung meron kami, napapaghati-hatian namin. Kaya kami, bilang mami para sa akin, malaking responsibilidad. Kasi ang mami, kagaya kong nagtatrabaho, nagkakaroon ko na isang malaking obligasyon. Saka para sa akin po, ang mami ay walang indo. Kumbaga sa akin, nagtatrabaho, walang double pay, walang overtime. Kasi ang mami, lahat ginagawa. Lahat nandyan. Lahat ng responsibilidad, hirap, sakripisyo. Para sa akin, lahat gagawin ko para sa pamilya ko. Ako po, si Mrs. Cynthia Matabuena Malasa, hali sa Barangay San Vicente. Ang sakuya pong advokasya bilang sarong maestra asin sarong ina, iyo ang di kalidad na edukasyon. Di kalidad na edukasyon sa paagi kan paghiya, pagtabang, asin pagdara sa mga aki, pasiring sa indang marayrahay na puturo, nangani sinda maging maray na pamayo, asin ehemplo kan mga masunod na henerasyon. Salamat po. Mrs. Janet Retrita from Barangay La Purisima. Being a mother, my advocacy is health awareness. Mahalaga po ang pagkakaroon ng magandang kalusugan, lalong-lalo na sa kagaya kong
isang ina upang maalagaan ng maayos ang ating mga anak. Upang magkaroon sila ng magandang kinabukasan. Dahil ito ang tutulong sa mga kabataan upang makamit nila ang kanilang magandang mithiin sa buhay. At bilang isa ring magtuturo, pinangangalagaan ko at tinuturuan ng magandang ugali ang mga kabataan. At ito ang magtuturo sa kanila upang sila ay magtagumpay sa kanilang hangarin sa buhay, upang sila ay makapagtapos ng pag-aaral. Ladies and gentlemen, this is Mary Grace Coman from Binanuanan Norte, Pili, Camarines Sur. As a family woman and a loving mother to my children, my strong advocacy is to stand, defend, and protect all the women and the children against violence. My name is Ana Chinlistana Lainesa, from Barangay Santiago. Women Empowerment. Bilang sarong kababaihan, aram taan sa kung importansya, kakayahan, asin karapatan. Aron kang pagkakaigwa ni oportunidad na maging sarong maray na ehemplo bilang sarong magura. Dawa anong sakit asin problema ang satong kinakahampan. Kaya't ang lampasan asin ato bangon. Basta may pagtubod ka sa imong sadiri asin sa mahal ko. I'm Arlene Miro Baal from San Juan. Women empowerment. No woman in this world has imagined themselves to raise their children all about herself. As we can see, these solo mothers rise above challenges because they are strong. They can provide the needs of the family, support the dreams of their children. Moreover, inculcate values and discipline their children. However, there are some people who judge them, misunderstood them. But I tell you, they are the most responsible, the strongest, beautiful person with a big, big heart. I can tell you this because I turned into this situation. That this is my advocacy to uplift the morale and status of solo mothers in our society. Thank you. Ako po si Mrs. Noemi A. Garbeles from Sagrada. Ang advocacy po sa buhay ko bilang isang ina ay gusto ko pong mapanatili ang pagsasalita ng po at opo para sa mga anak ko. Kasi po sa panahon ngayon, bihira na po ang sumasagot ng po at opo, lalo na sa mga nakakatanda. Saka pangalawa po, kailangan po may respeto rin sila sa sarili, marunong tumingin lalo na sa pinanggalingan. My name is Marilyn Bartolome, Barangay San Jose. As Mrs. Capital, my advocacy is women empowerment. Women empowerment. Sa panahon ngayon, ang mga Mrs. na katulad ko ay hindi lamang pangtahanan, kundi marunong na rin makipagsabayan sa mga kalalakihan sa iba't ibang larangan. At ako as a mother, nagtatrabaho ako hindi lamang para patunayan sa sarili ko na kaya kong pagsabayin ang pamilya at ang trabaho ko, hindi para na rin matulungan sa pinansyal ang aking asawa. At sana lahat ng mga mister at or kalalakihan ay maging suportado din ang kanilang mga mister sa kanilang mga pangarap. Salamat. Hi, I'm Jaina Credog, San Jose. My advocacy is to have an empowered entrepreneur in every family because this is what I think that could help every family to have unstable financial aspect. And at the same time, it could boost their self-confidence. Thank you. Ako po si Mrs. Jonalyn Diz from San Isidro. May tulad po akong aki. So, bali po, nakaka-proud lang po bilang isang ina na pag ko yung oras ko sa mga aki ko sa agong po. Tapos, naiiyak pa po yung pagiging estudyante ko at bilang magura.
nagkakalasi po akong alternative tapos na titesta po ako para maski pa paano po baka kung aning likit na manunudan pwedeng pagkakitaan. Ako si Mary Cuatrona Batusin from Cari Royal. Bilang isang nanay, isa akong ilaw ng tahanan para mapag-aral ko ang aking mga anak. Nangangarap ako na mapag-aral ko ang aking mga anak, mapagtapos ko sa pag-aaral para sa kanilang kinabukasan. Maging perfecto, na mabigyan kami ng magandang kalusugan, kahit walang pera, basta walang sakit. Yun lang. Salamat po. I'm Maria Natalie Servino from Barangay Pawili. My advocacy is regarding mental health awareness. Kasi po kung na-observe niyo po yung kabataan natin ngayon, pababa na po yung mga edad na nagkukumit ng suicide dahil sa depression. Ngayon po, siguro po para sa akin, kailangan po siguro natin bigyan ng atensyon, pagmamahal, suporta, pag-intindi ang ating mga anak. And there we have it. Now we are finally done with the Play Suit competition. So now it is time to show some regalness. Let us welcome back on stage our lovely candidates for the Filipiniana Attire Competition. Starting with candidate number 1. Now it's your turn, candidate number 2.
Sa lubang sa higaan, nagdadalo ako, hanggang sa hanggang, katutugan, pagkukundi sa iyong prosesi ka na. Sa lubang sa higaan, nagdadalo ako, hanggang sa hanggang, Thank you so much, candidate number 2. Next is candidate number 3. Thank you so much, candidate number 3. And now we have candidate number 4. Sa
you so much, candidate number 4. It's your turn, candidate number 5. Sa higdaan, nakadamog ako linhuni, minsan hanggang sa luba ko katurugan, makukulisip mong boses sa iyong paraan. Tapos ako, pumasok sa kuyang mata, sa kuhin uminuklay, kakatalik naman ang nalagkalan, sinasabang pagiling, pasinig sa itaas, simula mo ang nahiling ko maliwanag. Maski tips ka di na ako mahanap sa iba. Gusto ka rin katanin ng butis na mamahalin ng soul sa kalat mo maski na nakakabit. Hindi ka babayaan pag may kahirap na kabinan. Pero ako na mo para kapag ikatahampang tampak man ang babae niya, pwede makikumpara. Ikaw ay naiiba, ako lupang sa baan. Makakalipak na ibon at hindi yun. Ang gusto ko talin na pwede sa makuha. Sa naglaman ng pipinan, makapaman sa di manalo talaga ang bigulan. Ayat, hindi mo na pabili, kinain yung lamig. Kilala sa ino na mapakilig, gaminan mo kami sa pagsakit ang dilim. Hanap-hanap ang gusto na kapagin. Laging kagayayang sa loob at labas iyong makikita. Saan ka ba nagaling o ang sino? Bakit ba maghahanap ng ibang pag-ibig ka? Just one more night to Thank you so much, candidate number 5. And now, let us so welcome candidate number 6. lalabay na sa gabi. Maliwanag, nakarinig ako ng awit ng ibang galang. Akala ay panaginip nga, ngunit ito pala'y boses mong kaiga. At sa ngayon, ako'y nakatingala, hindi nilatambata. At sa kadiliman na gana, ngunit sa aking pangarap, pagkakong itaas, iyong ganda ang tumangkad na kilala. So feel alright, tell me it's so good inside. Yeah, I need you. Yeah, I need you. Just one more night, baby. Thank you so much, candidate number 6. And now, candidate number 7. Banggi sa higdaan, nakadamog ako linhuni, minsan hanggang sinuba ko katurugan, makukulisip mong boses sa iyong paraan. Tapos ako, pumasok sa kuyang mata, sa kulang minuta,
Thank you so much, candidate number 7. Now it's your turn, candidate number 8. Sa ba't labas iyong makikita? Saan ka ba nagaling o ang sino? Bakit ba magkahanap ng ibang pag-ibig katulad? Just one moment to realize that people that I saw like the boogie on fire. So pag-ibig to the sound, let me sing it to you baby as a lullaby. Sa gabi, maliwanag, nakarinig ako ng awit ng ibang galang. Akala ay panaginip na, ngunit ito pala'y boses mong kay ganda. At sa ngayon, ako'y nagkatingala, hindi nilatapada. At sa kadiliman na gana, ngunit sa aking pangarap, paano kong itaas iyong ganda ang tumangkad na kilala. Thank you so much, candidate number 8. And now let's all welcome candidate number 9. Sa gitnaan
number 9. And now we have candidate number 10. Thank you so much, candidate number 10. Now it's your turn, candidate number 11. Thank you so much, candidate number 11. And now, candidate number 12.
you so much, candidate number 12. And now, ladies and gentlemen, say hello to candidate number 13. Thank you so much, candidate number 13. And now, it's your turn, candidate number 14. Thank you so much, candidate number 14. And now let's all welcome candidate number 15.
all the candidates for Mrs. Capital Town 2019 for the Filipiniana Attire Competition. And at this moment, ladies and gentlemen, before we proceed to the distribution of certificate of participation to the candidates and awarding of the second set of special award, let me acknowledge first the presence of our Mrs. Philip Tourism 2012, Mrs. Sharina Palmero Bergantine, and our Mrs. Philly Capital Town 2018, Mrs. Mary Antoinette Gunawan. And to give us the message, may we call on one of the members of Sangguniang Bayan, ladies and gentlemen, a round of applause to Honorable Francis B. Belen. Thank you. Sa kabus po na Rayaon Ibis sa tuyang sports complex, lalong-lalo na po sa tuyang namumutan na alkalde Mayor Tam Bongalonta Jr. Sirit man po sa daging sibot sa Aldaw Nani, asin sa mga nakaragi pang banggi, ang project chairwoman, asin ang satuya pong matibay na Vice Mayor, Honorable Maridic Solano, asin sa sakuya pong mga pagkiriba sa Sangguniang Bayan, to all the department heads, sa mga kairibanan po sa technical committee, sa likod kani pong masasabi kong very successful na Mrs. Capital Town 2019. O pakanta man po sinda. So bago po, pagpalao ko digdi, una ko yun ang Miss Capital Town. Talaga pong nakakasorpresa ang gayon na ipinapahiling po mo niyan ng mga kandidata. Sabi ko, ako nga di pa ako napasala na ang ping-agong ko taga-pili man. Kaya kung pakanta ang sadirita po, talagang ang banwaan ng pili, panong-pano ni mga gayon na tao. And, bako lang sa itsura. Bistado ang banwaan ta, nakita po magayon ang satong puso, magayon ang satong pag-uugali, dahil nga ni po, sabi nga ni kayan, ang tagapili, bako lang magayon, mahigos pa. Ano po, yan ang daita paglingawan. Kaya po sa kapistahan na ini, sana po padagos kita pong magsirbing magayon sa mata kang ibang tao, bako lang digdi sa sahugan sa tuyang banwaan. Padagos tang ipag-orgulyo na ang sarong tagapili, nagtataglay ding sarong magayon na attitude asin karakter. Mabuhay kitang gabos, rise and soar, banwaan ng pili. Happy Fiesta! Once again, ladies and gentlemen, a round of applause to Honorable Francis B. Belen. And to give us also a message, may we call on a member of Sangguniang Bayan, ladies and gentlemen, a round of applause to Honorable Rogelio S. Rigondona. Salamat po sa inyo kabos. Di na po ako ma-address kan kursisay. Basta't digdi po sa okasyon na ini, nagkasararo ang executive, legislative, including the department heads, technical committee, and the different chairmanship. Nadigdi po sa banmo na pili may pagkasararo. Ikadua, sabi ko nga ni during our session, nasa isip ko, grabe ang sakripisyo kaning mga chairmanship. Itong mga lanlain-lain na event, pero po in return, kita po nag-crear ng goodwill. Goodwill na dahil nakakaputan, dahil naiiling, kundi ito po in return sa karahayan,
saka kauswagan kan banwaan napili. Ini gabos ng mga events na ini, activities. This is dedicated to the people of Pili. Salamat po sa Indugabos. Thank you so much once again. A round of applause, the Honorable Rogelio Rigondola. And also to give us a message, may we call on Honorable Romeo S. Salazar. At just baray na banggi po sa Gabos. Dahil na makiyog para haloy ta alas 11 na. Dahil na kumaat na lane sa Gabos na lang mga taga-Pili. Gusto may paaram sa Indo na from day 1, October 1, Gabos na aktibidades naging successful. And tonight, I'd like to congratulate also our Vice Mayor, Big Solano, for this very successful Mrs. Pili. Saga, iniimbitaran ko na lang kamo na coronation man kang Miss Pili. Pagkatapos ka ni may technical rehearsal pa kami kaya nag-aharalan pa kami. Salamat! Diyos maray na banggi. Happy Fiesta! Thank you so much, Honorable Romeo S. Salazar. And to give us also a message, may we call on Honorable Maria Mercelita Violeta. Marahay na banggit po sa Indugabos. Dahil na po ako mamensahe, ang sakuya na lang pong ipapaabot. Congratulations sa Gabos na participants, kanipong Mrs. Capital Town, lalong-lalo na po sa ipinahilin nindong kooperasyon, effort, tangani pong mas lalong maging maugma ang bangging ini. Sa dakulaon po nindong contribution sa kaugmahan kang Banwa Napili para po sa kapiestahan kang satuyang patron saint Saint Rafael de Arcangel. Salamat and good evening. Thank you so much, Honorable Mercy Violeta. And to give us also a message, may we call on Honorable Efren P. Amisola. Salamat. Sa Indo Gabos, maray na banggi. Gabos kami nagmamadali na magtaw ng mensahe sa Indo. Tangon niya na banggi, yung po ang pinal na desisyon, pinal na okasyon kan mga Mrs. Pili. Kaya po sana maging magayon, lalo na sa mga judges, maging parehas at mga judgment para sa mga kandidata. And sa Gabos po mga taga-Pili, sa Gabos po yung digdi, happy na lang po. Thank you so much, Honorable Efren Amisola. And also to give us a message, may we call on Honorable Nenchita Malate. Diyos maray na banggi po sa Indugabos, sa mga kandidatang mga magagayon, sa mga horado, sa sakuyang mga pag-iriba sa Sangguniang Bayan, sa Gabos na mga nagsusuporta sa mga kandidata, Diyos maray na banggi liwat sa Indugabos. Ngunyan pong banggi, grabe na po ang paghalata kan mga manggagarana ngunyan na banggi. Ini po magkakaigwa kita kan titulo na Mrs. Capital Town 2019. Kaya po sa Gabos na mga kandidata tangon yan, puro po sinda mga matitibay, magagayon, alagad, saro lang po ang magkakamit kang corona kan titulo Mrs. Capital Town 2019. Kaya sa Gabos na mga kandidata, good luck and sabi nga ni Kayan, si mga daiman, si swertehon, may mga masurunod pa. Dahil po, kamu Gabos, deserving
na magkaigwa kuta kang titulo alagad saro lang ang magkaigwa kang titulo iyan. Salamat, maray na banggi sa inyo. Thank you so much, Honorable China and Malate. And now, ladies and gentlemen, let's all welcome back on stage our 15 lovely candidates for Mrs. Capital Town 2019. And there we have it, our 15 equally lovely candidates showing us some regalness in their Filipiniana attire. So, before we proceed to the awarding of our second sets of special awards, let's first distribute the certificate of participation to our lovely candidates. And to award the certificate of participation to the candidates, may I request our Municipal Vice Mayor and the Project Chairwoman for this year's Mrs. Capital Town 2019, Honorable Marvic B. Solano. Citation reads, the local government unit of Pili, headed by Honorable Mayor Thomas P. Bongalonza Jr. and the Sangguniang Bayan members, headed by Honorable Marivic B. Solano. Mrs. Piling, Capital Town 2019, given this certificate of participation in sincere gratitude for her valuable time and effort as a special candidate for this year's search for Mrs. Pili Capital Town 2019 and celebration of the 200 years of annual town fiesta of Pili Camarines Sur held at Pili Sports and Cultural Complex Pili Camarines Sur on October 21, 2019. Given this 21st day of October 2019 at Pili Camarines Sur, Philippines. Signed Acting PTCA SO Head, Maureen B. Saunat. Signed Municipal Mayor Project Chairwoman Mrs. Pili Capital Town 2019, Honorable Marilyn P. Solano. Signed Municipal Mayor Honorable Thomas P. Bongalonza Jr. Certificate of participation is hereby awarded to Mrs. Jovi A. Sentico.
awarded to Mrs. Princess T. Lopez. Certificate of participation is hereby awarded to Mrs. Sarah I. Vivares. Certificate of participation is hereby awarded to Mrs. Jasmine B. Ichigoyen. Certificate of participation awarded to Mrs. Cynthia M. Malasa. Certificate of participation awarded to Mrs. Janet P. Retrita. Mrs. Mary Grace Roman. Mrs. Anna G. Lainesa. Mrs. Arlene Baal. Mrs. Naomi Garbiles. Mrs. Marilyn Bartolome. Mrs. Gina Guredo. Mrs. Jonaline T. Mrs. Mary Bakusin. And Mrs. Maria Natalie Servino. Thank you so much, Mayor and Vice Mayor. Now we are down to the awarding of our second set of special awards. Starting with Mrs. Cot Express 2019. The presenter for the award for Mrs. Cot Express is Mrs. Sharina Barbera Berganti, our Mrs. Philip Tourism 2012. Our Mrs. Cot Express 2019 is candidate number 2. Will be receiving tokens from Cot Express. Thank you so much, Cot Express.
Corporate Award is Mrs. Pai Huan 2019. Our Mrs. Paihuan 2019 will receive a sash, a bouquet, and a certificate. And the presenter for the award is Miss Monica Chua, Municipal Vice Mayor Marvic Solano, and Honorable Romeo Salazar. Our Mrs. Pai Huan is again candidate number 2. Our presenter, Mrs. Carol Evangelista. Our next award is Mrs. Bria Holmes. And our Miss Bria Holmes is candidate number 12. And the presenter for the award is the representative coming from Bria Homes. Miss Nanny Verdejo. And Vice Mayor Marvic B. Solano. Again, our Mrs. Bria Holmes 2019 is candidate number 12. Our next award is Best in Production Number. Our Best in Production Number will receive a sash and a bouquet. And the presenter for the award is Honorable Nachita and Malate and Mrs. Weni Rigontona. Again, our Best in Production is candidate number 7. Our next award is the Best in Play Suit. Our Best in Play Suit will receive a sash and a bouquet. And the presenter for the award is Miss Baby Rocco and Honorable Efren Amisola. Our Best in Play Suit is candidate number 11. And our next award is the Best in Filipiniana Attire. And our Best in Filipiniana Attire will receive a sash and a bouquet. And the presenter for the award is Mrs. Josephine Sertang, Dr. Rafael Salyas, and Honorable Rogelio Rigondola. And our Best in Filipiniana Attire is candidate number 12.
our winners for the awarding of second set of special awards. And we are now down to the announcement of our top 8. Who do you think's gonna make it? Any bets? Our first candidate to make it to the top 8 is candidate number 14. And our next candidate is candidate number 1. Up next we have candidate number 15. Next candidate, candidate number 12. You're part of the top 8, candidate number 11. Last 2 spots and 1 belongs to you, candidate number 6. And you're part of the top 8, candidate number 7. And there we have it, our top 8 finalists. Candidate number 14, candidate number 1, candidate number 15, 12, 9, 11, 6, and 7. Thank you, ladies. You are all Mrs. Pili Capital Town. And there we have it, our top 8 finalists. Ayan po ang top 8 natin. Thank you so much, ladies. Lahat kayo, Mrs. Pili Capital Town. Thank you so much. Thank you so much for gracing this event with your time and effort. And we are now down to the semi-finals. Q&A. So, ang magiging system po natin dito ay bubunod sila ng hashtags and they have to elaborate. Again, ladies, bubunod kayo ng hashtag at i-elaborate natin. So, shall we start? Our first candidate is candidate number 14. Candidate number 14. Ayan, nakapasok ba yung mga bets nyo? Yes! I-cheer nyo! I-cheer nyo! Ayan, our first candidate to pick a hashtag, candidate number 14. Kamusta ang feeling nakapasok ng top 8? Okay lang po. Okay, bunod na tayo, hashtag. Number 7, let's see your hashtag. Hashtag gabay. Thank you. Ang gabay ng magulang ay gabay ay ang napaka-importanting gagawin natin para sa ating mga anak. Dahil ito ang magsisilbing gabay nila sa paglaki nila. Kailangan natin ito sa kanilang pamumuhay. Habang bata pa sila, kailangan natin silang gabayan. Sapagkat ito ay sa kanilang magiging isipan, magiging mabuti ito para sa kanila. Gabayan natin sila ng mabuting asal. Gabayan natin sila ng pantay-pantay na karapatan na ito ay dapat maisabuhay nila at kailanman ay ito ay hindi nila malilimutan. That's all. Thank you. Very well said, candidate number 14. Thank you so much. Thank you. Up next, we have candidate number 1, the lady in red. Hello! Congrats, you made it to the top 8. Congrats pa. Pick the number corresponding to your hashtag. And she picked number 4.
#ambisyon. Para po sa akin, ang ambisyon, ito po ay matutupad natin kung tayo ay magsisikap sa ating buhay at magpupursige. Hindi po tayo aasa sa iba, kundi sa ating sarili. Dahil ang ambisyon, ito po ay dapat nating makamtan pagdating ng panahon. Thank you. Very well said, candidate number 1. Thank you so much. Let's call on candidate number 15. Ayan, candidate number 15. Congrats, you made it this far. Thank you po. Pick the number corresponding to your hashtag. And she picked number 3. Hashtag pakikisama. Hashtag pakikisama. Ang pakikisama ay kahit saan mo dalhin, kailangan mong makisama. Tulad ko, sa trabaho, sa bahay, sa kaibigan, sa pamilya, nakikisama ako. Thank you. Thank you so much, candidate number 15. Let's call on candidate number 12. Another radiant red. Hello, candidate number 12. Congrats. Pick the number corresponding to your hashtag. And she picked number 5. Hashtag modernong teknolohiya. Thank you so much. Modern technology defines us the latest inventions like gadgets, cell phones, and so many things. And as a parent, I want to guide my children by using it because we all know that every creation there is a bad and positive sides. So as a mother, I was there to serve and to guide my children. That would be all. Thank you. Thank you so much, candidate number 12. Let's call on candidate number 9. Candidate number 9. Congrats, candidate number 9. You made it this far. Kinakabahan ka ba? Yes, I can't believe this. Pick the number corresponding to your hashtag. And she picked number 1. Hashtag responsibilidad. Ang responsibilidad ay isa sa ating mga tungkulin bilang mga magulang. Bilang isang ina, kailangan natin maging responsable sa kung ano ang tungkulin na inaatang sa atin ng ating pamilya. Lahat ng mga gawain ng isang ina ay magagawa sa pamamagitan ng pagdarasal, paghingi ng tulong at gabay ng poong may kapal. At lahat ng ito ay malalampasan natin. Maraming salamat. Thank you so much, candidate number 9. Let's call on candidate number 11. Just a little reminder for everyone to please refrain from making unnecessary noises kapag may sumasagot. Congratulations, candidate number 11. Pick your number corresponding to your hashtag. She picked number 6. Hashtag komunikasyon. Napakahalaga ng komunikasyon sa mga relasyon na tulad ko na long-distance relationship. Ang komunikasyon ay nakakatulong sa amin sapagkat naiibsan ang pananabik or ang pagkalungkot ng bawat isa sa amin sapagkat palagi din namin siyang nakikita through video call at hindi siya hinahanap ng mga anak niya sapagkat palagi siyang nakikita at
nakikita siya ng mga anak niya through cellphone. Sa ganong paraan ay naiibsan ang pagkalungkot nila at pagkami sa kanilang ama. Ang komunikasyon din ang isa sa nagpapatatag sa samahan ng isang pamilya. Yun lang po at maraming salamat. Very well said, candidate number 11. Let's call on candidate number 6. Hello, candidate number 6. Congrats, you made it this far. Pick your number corresponding to your hashtag. She picked number 8. Hashtag tahanan. Hashtag tahanan. Tahanan ay ang tahanan ay ang pamilya. Tahanan ang siyang bumubuklod sa isang pamilya at ito ang inuuwian ng kada miyembro ng ating pamilya. Dito din, nalalaman natin at nararamdaman ang pagmamahalan ng bawat isa ng miyembro ng pamilya. Ito din ang nagsisilbi sa bawat isa upang ang tahanan ay nagsisilbi pagkakataon upang magsama-sama ang bawat pamilya at upang dito ay makapag-usap at dito ay magkaroon ng kanya-kanyang desisyon na magandang desisyon para sa kinabukasan ng mga anak. At dito din napaparamdam ang pagmamahalan, pag-uunawaan, caring, and that's all. Thank you. Thank you so much, candidate number 6. And let's call on candidate number 7. Congratulations, candidate number 7. Please pick your number. And she picked number 10. Hashtag salapi. Ang salapi ay importante sa ating lahat. Alam natin hindi tayo makakagalaw ng walang pera. Pero ang pera ay kinikita. Hindi natin kailangang mangibang bansa para humanap ng pera. Pwede tayong magkaroon ng pera para gamitin sa ating pamilya nang tayo ay magkakasama. Kasama natin ang ating mga anak. Magagabayan natin sila. Yan lang po. Thank you so much, candidate number 7. And there we have it, our top 8 finalists. Palakpakan nyo naman, they made it this far. Thank you so much, ladies. You may now go backstage to prepare for the next exposure. And, wait lang, girls daw. Diyan lang kayo, daw. Ayan! To give us a special number, we have, and to serenade our top 8 semi-finalists, may we call on the champion of The Voice, Barangay Old San Roque. Ladies and gentlemen, a round of applause to Mr. Jeffrey Baldosa.
to Mr. Jeffrey Mendoza, the grand champion during The Voice Season 3, held this year at Barangay Olson Roque, Piling, Camarines Sur. Once again, may we call on our 8th semi-finalists for Mrs. Capital Town 2019. Once again, ladies and gentlemen, the 8th semi-finalists for Mrs. Capital Town 2019. Semi-finalists. Now we are down to the announcement of our top 5 finalists. Starting with candidate number 14. Up next we have candidate number 7. Belong to the top 5, candidate number 1. Congratulations, candidate number 11. The last spot belongs to you, candidate number 12. And there we have it, ladies and gentlemen, our top 5 finalists. Ladies, congratulations lahat kayong Mrs. Pili Capital Town sa aming mga puso. Ayan po, there we have it, our top 5 finalists. Palapit na tayo kung sino ang ating magiging Mrs. Pili Capital Town 2019. And we are down to our final question and answer portion, one of my favorites. So ang magiging sistema po ng ating final Q&A, bubunot sila ng number corresponding to the judge. So the judges will be the ones to ask them the question. Nakapasok pa mga bet nyo? Who do you think's gonna win tonight? Sigaw! Ayan, I like it. I like the energy. I like the energy. Okay, shall we? Our first finalist, candidate number 7. Again, for a reminder, please refrain from making unnecessary noises habang may sumasagot. Congratulations, candidate number 7. Thank you. Pick your number.
Shipping Judge number 3, the chairman of the Board of Judges. Good evening, Ms. Respect Candidate 7. So, ang tanong ko, tatagalogin ka na ng kasasabi nila Tagalog daw. Bilang isang ina ng tahanan, paano mo hihimukin na maiwasan ng ating mga kabataan ang 10-age pregnancy o yung pagbubuntis ng mga bata pa? Kasi very common sa society natin ang 10-age pregnancy. Say like 15 to 20, nagbubuntis ng mga bata. Bilang isang mother o ina, paano mo mahihimok ang mga bata ay makaiwas sa 10-age pregnancy? Thank you. Thank you, sir. Bilang isang ina at ina ng aking mga anak, hihimukin ko ang mga kabataan na gumawa ng mga ibang bagay na pwedeng pagkaabalahan at tumutok sa kanilang pag-aaral, lalong-lalo na ang edukasyon dahil ito ang pinakamahalagang bagay na kailangan nila para sila ay makarating sa kanilang mga pangarap at gustong abutin. Yan lang po. Thank you so much, candidate number 7. Let's call on candidate number 14. Congratulations, candidate number 14. How does it feel? Kasali ka sa final. Okay lang po. Power, okay lang. Pick your number. And shipping Judge number 5. Hello, candidate number 14. Hello po. Ito po yung tanong ko. Ano ang pipiliin mo? Ang iyong pinapangarap na profesyon o ang pagiging isang ina? Bakit? Pakiulit po. Okay po. Ano ang pipiliin ko? Ano ang pipiliin mo? Ang iyong pinapangarap na profesyon o ang pagiging isang ina at bakit? Thank you sa tanong po. Ang pipiliin ko po ay ang pagiging ina ko dahil isa na po akong ina ngayon. Kung pipiliin ko pa man ang profesyon, siguro mas ipupukus ko pa ang aking sarili para sa aking mga anak para magabayan ko sila ng mas mabuti, mas maayos na pamumuhay. Dahil siguro pag lumaki at mapalaki ko ang mga anak ko, mapaaral ko sila ng maayos, doon na lang ako babawi at baka ang profesyon ko ay yun na ang kasagutan sa mga anak ko. That's all. Thank you. Thank you so much, candidate number 14. Napaka-charming ni candidate number 14, no? Up next, we have candidate number 11. Candidate number 11, congrats! How does it feel? Nasa finals ka. Masaya po at hindi ko may paliwanag yung nararamdaman ko. Ayan, pick your number. Shipping, Judge number 4. Good evening, everyone. This is your question. Why are families important? Bakit ang pamilya ay importante? Thank you po sa magandang katanungang ibinigay niyo. Ang pamilya ay mahalaga sapagkat ito ang nagiging inspirasyon ng bawat isang inang katulad ko upang magpursige at lumaban sa buhay at harapin ang anumang pagsubok na ibinibigay ng poong may kapal. At ito ang nagpapalakas sa akin, ang pamilya na nagbibigay sa akin ng lakas at katatagan na magtrabaho araw-araw at doble kayod sa pagtatrabaho para sa aking pamilya. Yun lamang po at maraming salamat. Thank you so much, candidate 11. Next up, we have candidate number 1. Di ba ang sarap sa pakiramdam kapag yung sagot na naririnig natin talagang damang-damang? Hello, candidate number 1! Congrats! How does it feel? Kasali ka sa top 5. Maugma. Power, maugma. One-liner. Pick your number.
Mga one-liner, mga powerful yan. And she picked judge number 1. Hello, good evening po. Good evening man po. My question is, bilang isang ina, sang-ayon po ba kayo sa pagbaba ng minimum na edad o age of criminal liability sa 9 na taong gulang? Bakit o bakit hindi? Ibig pong sabihin, ano ang masasabi ninyo sa nais ng ating mga mambabatas na pati ang mga batang nag-e-edad na siya ay maaari ng parusahan sa ilalim ng batas? Para po sa akin, sa ganun pong edad, hindi pa po pwedeng bigyan ng kapurusahan. Dapat po, sa pamilya at sa mga magulang, habang maliit pa, dapat pangaralan na po ang mga anak, bigyan ng magandang aral, ituro ang mali at tama, kasi wala po tayong karapatan na maparusahan yung mga maliliit na bata na 9 years old, kasi kawawa naman po sila. Dapat po, ang edad na 9 years old, nasa piling pa po ng isang pamilya. Yun lang po. Thank you. Thank you so much, candidate number 1. And last but definitely not the least, we have candidate number 12. Hello, candidate number 12. Congrats. How does it feel? Thank you so much po. And she picked judge number 2. Good evening, Ma'am Shi. Good evening po. Ayan. So, ang question ko sa iyo, ano ang iyong opinion tungkol sa isinusulong na pag-amyenda ng kasulukuyang batas kung saan ninanais na proteksyonan ang mister laban sa persahang pagkuha ni misis ng ATM o buong sahod ni mister? Ulitin ko, ano ang iyong opinion tungkol sa isinusulong na pag-amyenda ng kasalukuyang batas kung saan ninanais na proteksyonan ang mister laban sa persahang pagkuha ni misis ng ATM o kanyang buong sahod? Thank you so much po. Actually, sinabi na po sa akin ni Mr. okay lang nasa akin ang ATM kasi ako naman po ang namamahala at nagbabudget nito sa pang-araw-araw. But then, my realization about that is, it's okay kasi I do believe naman po that every government has its own project na alam naman po natin na iniisip lamang ay ang ikabubuti ng ating mga Pilipino. But then, para sa akin, depende po ito sa pag-uusap ng mag-asawa. Katulad nga po sa aming mag-asawa, sinabi na ng aking mister, bahala po ako sa ATM kasi alam niya naman po at mapagkakatiwalaan niya ako pagdating sa financial aspects and then sa paggastos nito at pag-budget. Yun lamang po at maraming salamat. Thank you so much, candidate number 12. So there we have it, our top 5 finalists. Congratulations, ladies. You can now go backstage to rest and prepare for the next exposure. The Certificate of Appreciation to the Board of Judges.
citation reads, the local government unit of Pili, headed by Honorable Mayor Thomas P. Bumalonza Jr. and the Sangguniang Bayan members, headed by Honorable Marivic P. Solano, Mrs. Capital Town 2019, given this certificate of appreciation in sincere gratitude for her valuable time and effort as member of the Board of Judges for this year's search for Mrs. Pili Capital Town 2019. In the celebration of the 200 years annual Town Fiesta of Pili Camarines Sur held at Pili Sports and Cultural Complex, Pili Camarines Sur on October 21, 2019. Given this 21st day of October 2019 at Pili Camarines Sur, Philippines, signed Acting PTCASO Head Maureen B. Sonar, signed Municipal Vice Mayor Project Chairwoman Mrs. Pili Capital Town 2019, Honorable Marivic P. Solano, and signed Municipal Mayor Honorable Thomas P. Bumalonza Jr. Certificate of Appreciation awarded to Miss Noreen Carmela O. Marpuri. Certificate of Appreciation given to Honorable Elmer Linao, the Municipal Vice Mayor of Ragay. Certificate of Appreciation given to Mr. Roel Velasco. Certificate of Appreciation given to Miss Ana Fe Dimples Briones Basilio. Certificate of Appreciation given to Miss Lenny Verdejo. Ayan, picture po tayo. Thank you so much to our Board of Judges. Thank you so much for gracing this event with your time and effort. Thank you so much. And certificate of commendation given to Amanaga Campus. Certificate of Merit given to Miss Alyssa Bravante. Mrs. Capital Town 2019 is live on the FB page and YouTube account of IMJ Interactive, our official videographer for tonight's event, and watch the replay tomorrow on the FB page and YouTube account of IMJ Interactive. And to give us her farewell walk, the reigning Miss Capital Town 2018, Miss Gonoan.
exactly 367 days when I have been blessed to wear this beautiful crown. Time flew so fast and it seemed that it just happened yesterday. This experience is indeed remarkable for me, an experience which I will forever treasure. That evening was filled with happiness and memories, and I was able to seize a unique moment in this pageant history. Competing in this pageant has helped me discover and create the person I was meant to be. Just because you're a wife and a mother doesn't mean you have to stop dreaming and show your abilities to everyone. Tonight marks the end of the most beautiful chapter of my life as Mrs. Capital Town 2018. But I couldn't have done it without the people behind my success. And I would like to take this opportunity to thank everyone who have been part of this. I am forever thankful to our dear Lord who made all this possible. I could have not done this without you. Thank you, family, for the gracious help. To my friends for the support, a simple gift of good luck and saying you believe in me truly means a lot to me. To my loving parents, thank you for the love and undying support. I would not have become the woman that I am now if it were not for your continuous love, provision, and encouragement. To my daughter Hap Junjun and Serena, thank you for your unconditional love and limitless support. To Barangay Captain Julie Dorino, thank you for the trust. My heartfelt thanks for your dear support. To LGU TV, thank you for making this pageant possible for us. Thank you for letting us to show that being a wife and a mother are capable of doing great. To my Bascuña, thank you for your stunning creations and for making me look even more beautiful from then till now. To my Demon CYS family, thank you for your outstanding support to make this pageant an awesome experience for me. Words are not enough to describe the immense amount of gratitude I have for you. This once-in-a-lifetime experience will forever be cherished. And tonight, as I step down on my way, I will bring with me all the memories and learnings from this pageant. To all the kids, cherish and enjoy each moment, every second and every day. And let us give inspiration to those who will begin to dream and believe in what is possible. Always remember, being a beauty queen is not having a crown in your head, but wearing it over your heart. Once again, I am Mary Antoinette Corazon Vinovo, Mrs. Capital Town 2018. Ladies and gentlemen, our reigning Miss Philly Capital Town 2018, the gorgeous Miss Mary Antoinette Gonowon. And let us welcome back on stage our top 5 finalists for Mrs. Philly Capital Town 2019. Again, let us welcome back on stage our top 5 finalists for Miss Philly Capital Town 2019. Sinigaw niyo yung number. Trust me, kapag sinigaw niyo, mananalo yun. Who do you think it's gonna be? We have 1. We have 11. Sino pa ba? 11. My 7. Who's your bet? Ayan, while we are still waiting for the results, I'd like to invite everyone
Tray, that is 7 a.m. until 6 p.m. Military Parade, Majorette and DLC Competition, 7 p.m. to 12 midnight. Youth Fest 2019, Grand Eyeball of Pili Youth Leader, St. Rafael D. Archangel Parish, and awarding photo contest. And tomorrow, 7 to 12 noon, Social Civic Parade. 1 p.m. to 6 p.m. we have DLC and Majorettes. 7 p.m. to 12 midnight. This is tomorrow, Miss Capital Town Coronation Night 2019. Ayan. And of course, maraming salamat po sa local government unit of Pili for having me as your host. And while we are still waiting for the results, again po maraming salamat sa lahat ng sponsors. This event would not be possible without your generosity. Our deepest gratitude po. Thank you so much. And Mrs. Capital Town 2019, once again, would like to thank the following sponsors. Leo Marine International Corporation, Martina Rice Mill, Pensu Mill, Pili Water District, McDonald's Pili, Ginebra San Miguel, Honda Cars Camarines Sur, Elizabeth Hotel, Bai Juan Resort, Angena Trading, 101 Trading, New Society Hardware, Mr. and Mrs. Pat and Carmina Piera, Mr. and Mrs. Marian Nacario, Galentina Dressing Plant, Highlights, Spring Valley Resort, Bad Express Salon, City Mini Mart, Al-Fatiha Trading, LBP Philly, Sweven Enterprise Corporation, Mr. Vince Velarde of Vince Florist and Styling Event Services, Mr. and Mrs. Carol and Manuel Evangelista, Priya Homes Camarines Sur, and special acknowledgement to SP Staff, Municipal Information Office, General Services Office, AMA Naga Campus, the official tabulator, Mr. Harley Bolivar and IMJ Interactive, the official photographer and videographer of Mrs. Capital Town 2019, and Magzumba na Aragon. Thank you so much. And there we have it. Again, maraming salamat po to our sponsors. And again, I am inviting everyone tomorrow, Miss Pili Capital Town Coronation Night. Again, that is tomorrow, same time, same venue. And of course, maraming salamat sa aming anchor man, Carlos Gornal. Pre, maraming salamat. And while we are still waiting for the result, I'd like to take this opportunity to plug. You can follow me on my social media accounts. On Instagram, that is Keatens, K-E-E-T-S-S, Keatens, ayan po. And again, boss, to all the people behind the success of this event, maraming salamat. To the local government unit of Pili, thank you for having me as your host. And while we are still waiting, mag-i-interview ako. Hello! Kamusta? Maray man. Powerful talaga siya, mga one-liner. Okay man. Ayan na, may result na. May result na! Who do you think's gonna win? Miss Pili Capital Town 2019. Wala kayong gustong manalo. So wala. And our second runner-up. Our second runner-up will receive a sash, a bouquet, and a crown. And the presenter for the award is Dr. Ivy S. Sabordo, Mrs. Caterina Muñez, Mr. Roel Velasco, and Honorable Francis P. Bilen. And our second runner-up is candidate number 1.
1. Ayan. 1 down, 4 more to go. And our first runner-up. Our first runner-up will receive a sash, a bouquet, and a crown, and the presenters for the award is Mrs. Carol Evangelista, Mr. Manuel Evangelista, Miss Emma Marieta Gutierrez, and Honorable Romeo S. Salazar. Who do you think it's gonna be? First runner-up, any bets? Our first runner-up is... Our first runner-up is candidate number 7. And there we have it, our first runner-up, candidate number 7. Two down, 3 more to go. And our Mrs. Pili Tourism 2019. Our Mrs. Philip Tourism 2019 will receive a sash, a bouquet, and a crown, and the presenters for the award is Miss Maureen B. Saunar, Miss Noreen Carmela Marpuri, and Honorable Marvin B. Solano. And our Miss Philip Tourism 2019. And also the presenter for the award is Honorable Efrain Amisola. Our Miss Philip Tourism 2019 is... Sina? It's you, candidate number 14! Ayan! 3 down, 2 more to go. Ladies, dito kayo. Ayan, exciting. So, ganito. I will be announcing the Miss Pili Capital Town 2019 first. Yung pinaka-title muna ang tatawagin ko. However, unang a-awardan, yung Miss Pili Cimarrones Festival 2019. Meaning yung hindi ko matatawag na number, siya ang Miss Pili Cimarrones Festival 2019. Gets?
Our Mrs. Billy Cimarrones Festival 2019 will receive a sash, a bouquet, and a crown. And the presenter for the award is Mrs. Sandy Bongalonta, Honorable Albert Linao, and Honorable Marvic Solano. Our Mrs. Billy Capital Town 2019 will also receive a sash, a bouquet, and a crown. And the presenter for the award is Honorable Marvic B. Solano and Honorable Tomas P. Bongalonta Jr. Again, I will be announcing the Mrs. Pili Capital Town 2019 first. Meaning, yung hindi ko matatawag, she will be the Mrs. Pili Cimarrones Festival 2019. Okay, let's do this! And also, the presenter for the award for Mrs. Capital Town 2019, Miss Ana Fe Dimples Briones Piseño. Ayan, our Mrs. Pili Capital Town 2019 is... And also, Kagawad Roger Rigondola. Ayan, ready na ba kayo? Ready na ba? Pili, are you ready to meet your new queen? Ay, ready na ba? Our Mrs. Pili Capital Town 2019 is... Ayan, before anything else, again, I'd like to plug, you can follow me on Instagram, that is at Keatens, EESS at Keatens. And I am inviting everyone tomorrow for the coronation night of Miss Pili Capital Town 2019. Same time, same venue. Ready na ba? Our Miss Pili Capital Town 2019 is... candidate number 11! And our Mrs. Pili Cimarrones Festival 2019 is candidate number 12. Sa lahat po ng mga sumubaybay ngayon sa Mrs. Pili Capital Town, thank you so much po. Magkita-kita tayo ulit bukas. Again, I am inviting everyone tomorrow. Coronation night of Miss Pili Capital Town 2019. Same time, same venue. Magkita-kita po tayo. And again, you can follow me on Instagram. That is at Keatens. EESS. Keatens. And meet your new queen, our Mrs. Pili Capital Town, candidate number 11. Sa lahat po ng mga sumubaybay tonight, maraming salamat po. Magkita-kita tayo ulit bukas para sa Miss Pili Capital Town 2019. Again, my name is Vince Paulo Perez saying good night and happy Fiesta Pili.